Naging negatibo na sa ating mga Pinoy ang imahe ng buhaya. Gaya na lang sa larong basketball kung saan ito ang tawag sa mga player na parang walang kakampi kung maglaro. Tapos ngayon usong-uso na naman yung salitang buhaya dahil sa mga sakim at sobrang korap na mga politiko at mga kontraktor ng gobyerno. Pero sa kabila nito ay sumikat pa rin dito sa atin ang iconic brand na Lacoste na nakilala sa logo nito na buhaya. At kung isa ka rin sa nagtataka kung bakit buhaya ang naging logo nito, yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng Lacoste at ang mga bagay na dapat nyong malaman tungkol dito. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang kwento ng Lacoste sa tennis player, inventor at negosyante na si René Lacoste na ipinanganak noong July 2, 1904 sa Paris, France. Nanggaling si Lacoste sa mayamang pamilya. Ang ama niya na si Jean-Jules Lacoste ay isang matagumpay na negosyante na may kumpanya na gumagawa ng mga sasakyan. Gaya ng ama na dating rowing champion ay nahilig din si Lacoste sa sports. Noong 14 anyos, nagsimula ang interes niya sa tennis nang niregaluhan siya ng ina na si Jean-Marie Magdalene ng tennis racket. At mula noon ay nahumaling na siya rito. Sa sobrang pagkahumaling niya nga ay nagdesisyon siya na gawin itong karera. Nang simula ay tutol ang ama sa desisyon ni Lacoste dahil plano sana nitong i-enroll siya sa isang prestihiyosong engineering school sa France para makatulong sa negosyo nila. Isa pa ay nakita ng ama na malayo ang agwat ng anak sa mga mahuhusay na tennis player ng mga panahon na yon. Pero nakita rin ng ama kung gaano kamahal ni Lacoste ang sports at kung gaano siya kaporsigido na mapahusay ang sarili. Kaya sa huli ay sinuportahan niya na rin ang anak ngunit sa kondisyon na dapat sa loob ng 5 taon ay maging world champion to dahil kung hindi ay ipapasok niya to sa engineering school. Bilang sagot sa hamon ng ama ay inalay ni Lacoste ang sarili sa matinding pagsasanay sa tennis. Hindi siya sumuko sa kabila ng mga maagang kabiguan gaya na lang ng pagkatalo niya sa unang round ng Wimbledon noong 1922. Mas pinaigting pa niya ang pag-iensayo para mas gumaling hanggang sa unti-unti siyang nakilala bilang isa sa pinakamahusay na batang manlalaro sa France. Noong 1923 sa edad na 19 ay nakuha na ni Lacoste ang isa sa pinakaaasam ng mga professional tennis player. Isa siya sa napili para maglaro sa national team ng France sa pinakamalaking tennis team competition na Davis Cup. Kasama niya sa koponan ang mga mahuhusay na tennis player ng panahon na yon na sina Jean Borotra, Jacques Brognon at Henri Cochet. Ang apat ay sumikat sa bansag na The Four Musketeers na dinumina ang mundo ng tennis mula 1920s hanggang early 1930s. Sa loob ng mga panahon na to ay nanalo ang 4 ng 18 Grand Slam singles at 13 Grand Slam doubles. Pinangunahan din ng The Four Musketeers ang France sa 6 na sunod na panalo sa Davis Cup mula 1927 hanggang 1932. Ito yung mga panahon na halos kasing sikat pa ng Davis Cup yung FIFA World Cup ngayon. Bagamat si René Lacoste ang pinakabata sa The Four Musketeers, marami ang nagsasabi na siya ang pinakamahusay sa grupo. Siya ang naging number 1 tennis player sa mundo noong 1926 at 1927. Sa kabuuan ng karera niya ay nanalo siya ng 7 Grand Slam singles at 3 Grand Slam doubles. Napanalunan niya ang Davis Cup noong 1927 at 1928 at nanalo rin siya ng bronze medal sa 1924 Summer Olympics. Hindi man nabiyayaan ng mala superstar na athletic talent gaya ng ibang mga mahuhusay na tennis player, naging world champion si Lacoste sa pamamagitan ng determinasyon, pagsasanay, pagpapalakas ng katawan at matyagang paggawa ng journal sa bawat makakalaban niya. Pero maliban sa pagiging parte ng The Four Musketeers ay nakilala rin si René Lacoste sa sikat na bansag sa kanya bilang The Crocodile. The Crocodile ang naging sikat na bansag ng mga tennis fans kay René Lacoste.
Ayon sa ibang kwento, nakuha niya raw ang bansag na to dahil sa pagiging determinado niya sa loob ng court na parang isang buwaya na hindi sinusuko ang mabibiktima. Pero ayon sa mismong anak ni Lacoste, nagsimula raw to dahil sa isang pustahan. Noong 1923, habang nasa Amerika ang team ni Lacoste ay madalas daw silang naglilibot sa mga napupuntahan nilang lugar. Isang araw, habang kasama ni Lacoste ang kanilang Davis Cup team captain at coach na si Alan Muir, ay gumala raw sila sa shopping district ng Boston. Isa sa mga pinuntahan nila ay ang isang pangmayamang tindahan ng mga luggage o mga bagahe. Dito nakita ni Lacoste ang isang kakaibang maleta na gawa sa balat ng buhaya. Wala nito sa France at noon lang siya nakakita ng ganoong klase ng maleta. Tinawag niya ang captain niya at nakangiting sinabi na kapag nanalo siya ay ibili siya nito ng ganong klase ng maleta. Pumayag naman daw to at doon nga nagsimula ang pustahan ng dalawa. Kaso sa kasamaang palad ay natalo si Lacoste sa naging laban niya. Pero napabilib niya ang mga nakapanood sa kanya, lalo na ang mga sports writer sa Amerika dahil sa determinasyon niya sa loob ng court. Isang sports writer na nagngangalang George Carens ang unang tumawag sa kanya na The Crocodile matapos marinig ang kwento tungkol sa pustahan ni Lacoste at ng kanyang captain. Naisip ng writer na maliban sa pustahan ay sakto rin ang palayaw na The Crocodile kay Lacoste dahil sa matinding kapit nito sa raketa na parang ngipin ng buhaya. At gaya raw ng isang buhaya ay parang unti-unti raw nitong nilalamon ang mga kalaban niya sa court. Kaya bagamat natalo sa pustahan ay umuwi naman si Lacoste sa France na baon ang bansag na The Crocodile. At ng mga sumunod na taon ay dinumina na nga ni Lacoste at ng The Four Musketeers ang mundo ng tennis. At tumatak na sa mga tao ang bansag at nasari na siyang tawagin na The Crocodile. Niyakap ni Lacoste ang bansag sa kanya na di niya akalain na maliban sa tagumpay sa tennis ay nadala niya rin pati sa tagumpay niya sa negosyo. Nagustuhan at niyakap ni Lacoste ang bansag sa kanya na The Crocodile. Sa katunayan ay pinanindigan niya to at ginawa pa niyang personal brand. Nagpagawa siya sa kaibigan at designer na si Robert George ng isang disenyo ng buhaya na ipinatahi niya sa jacket na ginagamit niya kapag dumarating siya sa court. Detalyado pa ang unang disenyo ng buhaya na pinagawa ni Lacoste, hindi gaya ng mas simpleng logo na nakikita natin ngayon sa brand. At alam nyo ba mga kasangkay na si Lacoste din ang nakaimbento ng modernong polo shirt? Noon pa man ay hindi na komportable si Lacoste sa ginagamit nilang tennis uniform na puting long sleeve shirt na tinernohan ng mahabang pantalon. Kung titignan kasi ay parang ang hirap nga namang kumilos sa ganong kasuotan, lalo na at maya-maya tumatakbo ang mga player para habulin ang bola ng tennis. Yung ibang player ay tinutupi ang manggas nito para mas maginhawaan at makakilos ng maayos. Naisip ni Lacoste na paputulan at gawing mas maikli ang manggas ng kanyang uniform para mas maging komportable siya at makagalaw ng maayos. Noong 1926 US Open, unang isinuot ni Lacoste ang pinakaunang bersyon ng pinagawa niyang tennis shirt. Nakatulong to na mas makatagal siya sa noon ay mainit na panahon ng Amerika. Bagamat hindi nakasunod sa regulasyon ang kasuotan, ay lubhang natuwa si Lacoste sa resulta ng naisip niya dahil bukod sa mas magandang tignan ay naging mas mabilis siya sa court dahil sa komportable niyang suot. Di nagtagal ay nagpagawa pa si Lacoste ng mga maiiksing manggas na tennis shirt na may 3 botones lang sa ibabaw at gawa sa magaan at komportableng tela na tinawag nilang Pitay Peak. Kaya maliban sa kanyang personal brand na buhaya ay nakilala rin si Lacoste bilang inventor ng tennis shirt o yung kilala natin ngayon na polo shirt. Hindi nga nagtagal ay marami na rin ang gumaya sa kanya at nagsuot na rin ng mga tennis uniform na maiksi ang manggas. Noong 1929, sa batang edad na 25 ay napilitang magretiro si Lacoste sa tennis dahil sa problema sa kalusugan. Pero hindi naman niya tuluyang tinalikuran ang minahal niyang sports. Sinubukan niyang bumalik ngunit natalo siya sa French Open noong 1932. Naging non-playing team captain din siya ng Davis Cup team ng France noong 1932 at 1933. At kahit na hindi na siya aktibo sa tennis ay umisip pa rin siya ng paraan para makapag-ambag dito gaya ng pag-imbento ng mga kagamitan na pang tennis at paggawa ng isang sportswear brand. Matapos tuluyang magretiro noong early 1930s ay nilapitan si René Lacoste ni André Gillier na may-ari ng nangungunang kumpanya ng knitwear sa France.
Inalok siya ng negosyante na magsimula sila ng isang kumpanya na gagawa ng mga pinauso ni Lacoste na teddy shirt na lalagyan nila sa dibdib ng sikat na logo nito ng buhaya. Noong 1933, itinatag ng dalawa ang La Société Chimiste Lacoste o mas kilala na lang ngayon bilang Lacoste. Ayon sa kumpanya, sila ang pinakaunang naglagay ng brand sa labas ng isang damit. Agad naman na sumikat ang Lacoste bilang isang sportswear brand. Pero hindi na kontento si René Lacoste sa paggawa lang ng mahusay na produkto. Nakita niya ang potensyal ng brand para sa global expansion. Noong 1950s ay nagsimulang i-export ang mga produkto ng Lacoste sa iba pang parte ng mundo. Kaso, nabigo silang makakuha ng license sa US na magbenta sa ilalim ng Lacoste brand. Kaya noong 1950 ay nakipag-partner sila sa kumpanya sa US na Izod at ginawa ang sub-brand na Izod Lacoste. Nung una ay hindi pinansin ang Izod Lacoste sa US dahil na rin sa presyo nito na $8 na ngayon ay katumbas na ng $107. Namahalan ang mga Amerikano sa polo shirt na may nakalagay lang naman na maliit na logo ng buhaya sa dibdib. Nagbago to nang naisip ng chairman ng Izod na si Vincent Di Poldradi na ipamigay ang mga Izod Lacoste polo shirt sa mga sikat niyang kaibigan gaya ni John F. Kennedy, President Eisenhower at Bing Crosby. At hindi nga nagtagal ay biglang sumikat ang brand sa mga department store sa Amerika. Bagamat pantay lang ang branding ng Izod at Lacoste ay mas nakilala ang polo shirt sa US bilang Izod. Kaya nagkaroon tuloy ng kalituhan dahil akala ng iba na ang sikat na logo ng buhaya ay sa Izod. Sumikat ang Izod Lacoste sa Amerika noong 1970s hanggang 1980s. Dahil sa kasikatan ng brand ay itinatag ang La Tigra Clothing noong 1977 para itapat sa Izod Lacoste. Pareho lang ang mga produkto ng La Tigra sa Izod Lacoste. Pinalitan lang nila ang sikat na logo ng buhaya ng logo nila na tigre. Noong 1993 ay natapos ang partnership ng Izod at Lacoste nang nakuha ng Lacoste ang exclusive rights na mag-distribute sa US gamit ang sarili nitong brand. Kaya mula noon ay nawala na ang Izod Lacoste at nakilala na ang brand sa Amerika bilang Lacoste. Sa paglipas ng mga taon ay dumami pa ang gumaya sa iconic na logo ng Lacoste. Iba't ibang brand at mga designer ang naglagay na rin ng mga hayop sa kanilang mga polo shirt. Andyan yung kabayo ng Ralph Lauren, Marlin ng Tommy Bahama, Agila ng American Eagle at yung Chinese brand na Crocodile mismo yung pangalan. Patunay lang to kung gaano kalaki ang naging impluensya ng Lacoste sa fashion industry lalo na pagdating sa mga polo shirt. Maliban sa modernong polo shirt ay nakilala rin si René Lacoste sa iba pa nitong mga imbensyon. Mahigit 30 ang mga nakapangalang patent sa kanya. Ilan sa mga sikat niyang imbensyon ay ang pinakaunang tennis ball machine noong 1928 at ang pinakaunang metal na tennis racket noong 1957. Noong 1930 ay napangasawa ni Lacoste ang French golf champion na si Simon de la Chaume. Nagkaroon sila ng 3 anak na sina Bernard, Michelle at Catherine. Noong 1964 ay napunta kay Bernard ang pamamahala sa Lacoste. Sa ilalim niya mas nakilala ang kumpanya bilang isang global brand. Siya ang nagpakilala ng mga colored na polo shirt at naglunsad ng women's line ng Lacoste. Namatay si Bernard noong 2006 at pinalitan ng kapatid na si Michelle Lacoste. Ang nag-iisang anak naman na babae ni Lacoste na si Catherine ay isa ring champion golfer gaya ng ina. Pero sa kasamaang palad ay hindi na hawak ngayon ng pamilyang Lacoste ang kumpanya matapos tong ibenta sa holding company na Mouse Fair noong 2012. Ngayon ay hindi na lang polo shirt ang mga produkto ng Lacoste. Meron na rin tong mga sapatos, salamin, bag, underwear, pabango, towel at mga relo. Dito sa Pilipinas, ang kumpanyang Rostans ang nagdala ng Lacoste noon pang 1970s. At gaya sa US ay sumikat din ang brand sa bansa noong 1970s at 1980s. Bagamat mamahalin, isa ang Lacoste sa pinakakilalang brand dito sa atin. Ayon sa Lacoste Philippines, 98% daw ng mga Pilipino ang pamilyar sa brand. Ako, alam ko nagkaroon ako dati ng mga polo shirt na Lacoste. At sigurado ako na hindi yun original dahil hindi naman namin kaya yung presyo nun. At sa Divisoria lang namimili ng damit si nanay. Pero ganun pa man, bata pa lang ako ay pamilyar na ako sa sikat na buhaya ng Lacoste. Kayo ba mga kasangkay, nakapagsuot na rin ba kayo ng mga damit ng Lacoste? Maliban sa mga damit, ano pa yung mga paborito nyong produkto ng brand? Paki-share naman sa comment section sa baba.
Para mas lumakas pa ang branding ay kumuha ang Lacoste ng mga sikat na mga brand ambassador gaya ng mga tennis superstar na si Novak Djokovic noong 2017, Daniil Medvedev noong 2019 at ang French actor na si Pierre Niney noong 2024. Namatay si René Lacoste noon pang 1996 sa edad na 72. Pero hanggang ngayon ay buhay na buhay pa rin ang kanyang brand na naging testamento sa husay niya bilang isang tennis player, inventor at negosyante. Sino ba naman ang mag-aakala na ang logo ng buhaya na nagsimula lang sa isang pustahan ay isa na ngayong iconic brand na bilyong dolyar na ang halaga? Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Lacoste? Paki-share naman ng mga kwentong Lacoste ninyo sa comment section sa baba. Paki-click na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.